Buik! Ikaw man! Ikaw mo kuyo! Buik! Ikaw man! Buik! Ikaw man mo! Kadagan mo si Bungardi, ha? Agay! Kidnap! Kidnap! Dili man nagpa! Ikaw mo kuyo sa inyo! Okay! Buik mo! Ikaw mo kuyo sa inyo! Ako'y mahimong baboy, ihikot sa inyong silong. Kung aduna mo'y kaluoy, makaon lamang huktai. Kung ako'y mahimong tae, ipapilit sa inyong haligi. Kung aduna mo'y kaluoy, ipakaon sa inyong baboy. Kung wala'y baboy sa inyong silong. Hello, boss. Okay na po. O sige, mayo. Dala, doon karon dayon. Kung wala'y baboy sa inyong silong, wag na'y makikit sa igit nga nipilit sa inyong haligi. Sa ako, wakay sala. Sa akong busing, damo kayo mo sala. Ang bisi! If I'm going to be a city, you can me under the backyard. If you have mercy on me, you feed the shit to me. If I'm going to be a shit, in the post that's where I should stick. If you have mercy, you feed me to your piggy. If no more piggy under the backyard, no one's going to eat with a post stock of shit under the backyard. If no more piggy under the backyard, with a post stock of shit under the backyard. Kasi, ang hihilig kasi sa magagandang lalaki, ang hilig sa magandang babae, o ano na pala nyo, edi wala. Kaya kung ako sa inyo, makinig na lang kayo sa sasabihin ko. Umanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Yan ang dapat mong gawin. Kaya makinig ka sa akin and it goes a little something like this. Kung gusto mo, kaya ang Ikaw? iyong buhay, humanap Wag ka ka ng limingaw pangit sa at ako. ibigin mong tunay. Mukha ko, Yape? Isang pangit na talagang di mo matanggap. Nanong di mikas ako? Wapo lagi ko! Dili! Wapo lagi ko! Dili! Wapo lagi ko! Pakakon! Humanap ka ng pangit. Huwag na uwi. Humanap ka ng pangit. Huwag na uwi. Humanap ka ng pangit. Huwag na uwi. Ibigin mong tunay. Huwag na uwi. Humanap ka ng pangit. Hi mga higala, this is Daddy Chumi. And this is Sherry. Welcome to Lion Adventure Park! Na-fall na ba kayo sa isa't isa? Eh yung ma-fall na magkasama Heto, Drop Zone ng Lion Adventure